Isang nakagulat na balita katulong ni Jacqueline na si Veron o Veronica sa totoong buhay na wala sa sarili. Matapos nga umamin sa ginawa nito sa among si Jacqueline Jose. Tila kamakailan nga lang mainit na pinag-uusapan sa mundo ng showbiz ang patungkol sa biglang pamamaalam ng veteranang aktor sa mundong ibabaw. Dahil madami nga ang tanong ang mga netizens na baka may suspect at may kinalaman ng kasambahay nito sa trahedyang nangyari noong March 2, 2024. Ayon pa sa pahayag ng QCPD na nagbigay ng kanilang official statement ukol sa case ni Jacqueline Jose. Ito nga daw ay natagpuan sa kwarto nito kung saan nakahandusay sa sahig at tila walang malay. Dagdag pa ng mga ito, may mga bakas pa nga daw na ninakawan pang actress ng kagamitan kung saan alam talaga ng taong ito kung nasaan ang taguan ni Jacqueline, na doon nga may nakita silang bakas ng kamay at patuloy pa nga din daw nila itong iniimbestagahan sa mismong loob ng bahay ng veteranang actress. Ayon pa sa source, nakaburol nga si Jacqueline Jose sa Arlington Memorial Chapel sa Araneta, Quezon City, at ang labi ni Jacqueline nga ay for cremation na rin. Subalit sa kabila naman nito ay nagpa siya na umanong ihatid sa huling hantungan si Jacqueline Jose ng pamilya Jose at Gak sa araw na March 10, 2024. Dahil nakarating na nga ang anak nitong si Gwen Garimon Gak na umuwi ng Pinas upang makita sa huling sandali ang kanyang ina. Samantala, isang nakagulat na revelasyon naman ang siyang ibinulugar ni Auntie Eigenman sa naging latest interview nito kamakailan. Matapos nga aminin nito ang isa sa case na kinahinat na ng pagpanaw ng kanyang ina na si Jacqueline Jose. Ayon kay Andy, matagal na umano niyang napapansin na tila nga may kakaiba sa kinikilos noon pa man ang kasambahay nilang si Veronica na tila may pinapakay sa kanilang pamilya. Ito nga ay nagsimula noong nagkaroon ng alitan mula kina Jacqueline at kay Veron nang dahil sa isang maliit na bagay na laking ikinagalit nga ni Veron ito. Subalit hindi na nga din napigilan pa ni Andy na ipadampot si Veron sa NBI upang ito ay makaamin at suriin kung may kinalaman nga ito sa biglang pamamaalam ni Jacqueline at kung sino-sino pa nga daw ang suspect na nasa likod ng case na ito. Dagdag pa ni Andy, makakaasa umano sila na agaran nilang makakamit ang inaasam nilang hustisya para sa kanilang ina at talagang hindi nila itong papatawad magpakailanman. Balibalita din humingi ng tulong si Andy kay Senator Ravi Tulfo upang aksyonan din agad nito ang nangyari sa case Jacqueline at sa kasambahay nila. Hindi na nga rin nagtagal pa at agaran nilang pinadampot si Veronica dahil na nga sa wala itong maipakitang ebidensya sa naging case ng among si Jacqueline Jose. Samantala, marami namang netizens ang galak na galak dahil sa huli nga daw ay nalaman na nila ang katotohanan at sa wakas nga daw nakuha na ni Andy Eigenman ang hustisya at katarungan ng kanyang pinakahihintay at nahuli na nga ang tunay na may sala. Dagdag pa ng abogado ni Andy, pagbabayaran umano ni Veronica ang lahat ng kasalanan nito at mananagot umano ito sa batas. Ang video na ito ay walang intensyon para manakit ng tao at ang video na ito ay sariling opinion lamang na galing sa amin. Kung may mga hindi totoo o hindi maganda kaming sinasabi, ay pagpasensyahan nyo na. Dahil sa survey lang namin ito, nakukuha. Huwag magagalit. Paalala lang po ang mga thumbnail na ating ginagamit sa ating mga YouTube channel at ating mga upload ay ginagawa lang natin para makuha natin ang inyong atensyon at may tama ang mga mali na ginagawa sa social media. Kung may hindi man maganda kaming thumbnail na ginagawa na para sa inyo ay hindi maganda, panoorin nyo na lang ang buong video para maliwanagan kayo kung totoo nga ba ang nasa thumbnail o hindi. Disclaimer lang po, ang lahat ay opinion lamang. Maraming salamat. Pero bago tayo magpaalam, huwag niyo munang kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para updated mo kayo sa mga showbiz issue na galing sa akin. Maraming salamat. Paalam.